Okay. Okay, laog. Ayaw na magkala sa tuyang online selling, ano? Sa tuyang online selling. Second hand online selling. So, ngunyan, halaton ta muna magdakulan sa tuyang mga viewers, ano? Makaabot ka ng 1 million viewers. So, yaan pa lang ang viewers ta ay nasa 500,000 viewers pa lang kita. So, bibibuntang 1 million viewers, ano? 1 million viewers. So ayan. So ayan. May free shoutout pa kita, ano. Wow. Mag-start na kita sa tuyang live selling, ano. So ngayon naka 1 million views na kita, ay 1 million, ano ba? 1 million na nagdadalan, ano, nag 1 million. So ngayon, kada ako na mga nagdadalan sa tuya. So punan ta na, ano, ang live selling ta para mahiling na nindo ang kagayon na sa tuya mga binibinta na ining mga garantisado mga kalamitan. So ngunyan, kung may gusto ka ini magpamain, ano, pamain. So yan, magpamain na ini. Ang radyong ini, apatan na pila, ano, apatan na pila. So sabi ta nga ni second hand naman, ano, so bahala naman lang magbukan yung pila. Pero ang tawo ka ini, medyo paas lang ang nagkataram ka ini. Paas asin, ano, dahil lang maintindihan sa idang bus, may pagkapaas asin medyo sintonado ang mga tataramo kang tao, asin mga barita ka ini, mga barangay. So yan, bahala naman kamo kayo. So ini, pamain, magpamain na kayo ni main. So asin ang ano kani, ang volume nasa 1,000 man ang volume kani, 1,000 o isa sagad kami. Pero ang boses kani, paas lang ang boses. So ayan, bahala na kamo kayo ni. Yan kasi second man lang, nasa halagang ano man lang ini, nasa barato lang niya sa Indota. Siyempre mga barkada ko naman kamo, ano, nasa ano na 500 pesos. So kamay na kamay. O yan, screenshot na lang yun, screenshot. O yan, kamay din yun. O yan, kamay na kayo, kamay. O dahil nakamulugi ka ni, ang bulyong ka ni, kusugon. As in, yan lang yan, pagkitaga lang yun do. Nasa mga tao na gubarida ka ni, mga paas lang, paas. O siguro ko lang sa vitamins. O ano lang yun, screenshot lang. Sige, pakita ligdi, nasa... O yan, magmain na kayo ni, dahil nalugi ka niyo. O ini man, dahil ka malugi ka ni, ang mga, ano ka ni, ang sound, nasa 1,000 man ang volume ka ni, pero ang taang nagbabarita ka ni, makumpaas, ano, bakong paas. So, screenshot na lang, ano, bakong paas, pero ang tugtog ka ni, putol-putol. Kasi balat na lang ka mo. Kasi ang battery ka ni, itong so, sa barko, ang kaipuan, dahil man na kayo na-charge sa kuryente, kaipuan ka ni yung battery sa barko. O, kaya pamain na lang kayo, pamain. O, asin pa ano, bahala naman kang pagkain, screenshot na lang. Okay, so yan, gamit ko ng flies. Pamain na lang kayo niyo, flies. Medyo motor kakla ng kadikit, bahala na ako magliha kanila, ganito yung use oil. Magayon pa inyo, flies. So barato na lang niya, sa 350 na lang niyo, pamain na lang 350 pesos. O yan, 350 pesos. Okay, screenshot na nilo, 350 pesos na lang yan, 350 pesos. Okay, so ayan, kapag din. Gamit naman ng sukray. Ayan, may mga buhok-buhok pa. Ayan, may mga kutok-kutok sa gilid. Barato na lang, dahil nakamulugi ka ni. Nasa 200 na lang, 200 pesos. So ayan, screenshot na lang yun doon, ano, screenshot. Sukray na may mga buhok-buhok pa, asin may kutok-kutok, mga balakubak. So dahil naman kamukha ni Logi, ano. So ayan, pamain. Asin yun ang kinakabangan ta. Suka na lang, ano, 10 taon ng stock. O kamay na lang kayo ni, 10 taon na. Ano ini, suka ini kanilangaton. Kung sisipan bulong ini sa mga, ano, sa may mga pasmado dyan, sa mga sa baba nindo dyan, sa mga sa kalaki, pasmado dyan na dahil na nagbubutog, asin dahil na nagbibiga. Kung ini yung kay po nindo, suka kanilangaton. O yan, kamay na lang, kamay. So yan, nakadakol na kitang pamain, pero baka nagmamain, ano daw, 1 million viewers na yan, pero nagmamain. So ayan, helmet. So ano, helmet, okay. Kinakaabangan kang gabos helmet, ano, ini barato na lang nita, siyempre mga barkada ko mo, kaya po mga paramotor mo yan, ano, so pamain na lang ay pamain. So ayan, naglalawig ng oras, tao na pa nagmamain, baka ini magmain na kayo niyo, helmet, close helmet, o sa halagang 1.5 pesos na lang, ano, second hand, pero bala naman kanita, ini sa laog, medyo, ano na, parapakit na sa laog, kasi may mga lumot-lumot na. Pamain na lang yan, pamain. O yan, o yan. Pero safe ka kanina, gamitin mo sa, ano, parang sa damulag. Yan, pwede bike, pwede niya sa mga bihikulo, agad damulag, may pamaba. Okay, wow! Yan, gayon na yan. Gayon na yan, wow! Paligis mo ni sa truck din, mapasa. O yan, screenshot na lang, screenshot. Yan, 1.5.
Okay. So isa pa, wala pa nagmamain, pero maluluyang negosyo ko ngunit 1 million ang viewers, pero mayong nagmamain ano. Di. O sa mga gusto dyan, mga size 45, size 45 sapatos, ay sandalo, size 45. Ay di na pala ni Pili, kimisis pala ni Pili. Sorry, kimisis pala ni sandal, di ni Pili pabakal. Mararapado kita ito. Okay. Okay, hindi. Susi sa susi sa truck. Ayan baka gusto nindo kan pagmain na lang pamain na lang yan. Barato na lang yan. Susi sa truck. Sa halagang 85 pesos na lang yan. Susi pa screenshot na lang susi sa truck. Okay. Siguro gusto naman nito niya ay susi sa truck ano nito ni sulit na, garantisado pa dahil mapuputol. Daway yan lagay mo. Yan medyo may taratakla lang ang sayang kaputo. Wow! Na lang. Okay. Kung kita digdi, yan. 10 pesos, pamay na lang. 10 pesos na lang yan. Pamay na lang po. Yan, 10 pesos pamay na lang, pamay. 10 pesos. Okay. Baka siguro may gusto ka pamay na lang 10 pesos. Ayan pamain. 10 pesos na lang yan. Bagsak presyo 10 pesos. So siguro na screenshot na yun Screenshot na lang. Screenshot. Wow! Kasi hindi ko kita digdi. Yan, pansit. Gusto nito ka ng pansit. Sa halagang 25 pesos na lang, pre-deliver. Okay. Yan, pansit na lang, pansit. Yan, pamay na lang, pamay. Okay. Ito naman sarong simana. Second hand naman lang. Sige na. Akala na yun dun sa mga mayo dyan pamahawan. Yan, sarong simana naman pansit dyan, pansit. Pa-screenshot na lang, pansit. Okay. Okay, tira na lang yan ang item ta dyan. Nakadakol na kita. So, nasa 4 na item na lang yan dyan. Wala pa nagmamain. So, ini face mask. Always na ginagamit ng mga tao, pinakaipuhan face mask. So kung gusto ka ng face mask na nasa loob naman 2 bulan na gamit ka naman, baka gusto nito ka ng face mask na medyo may mga laway-laway, as in may mga hangaw-hangaw. Yan, bahala naman ka mga kasi second hand naman lang, halagang 15 pesos na lang, pamain na lang pamain face mask sa pangaral daw okay. Screenshot na nito ni face mask, garantisado, as in safety ka mo kayo kaya ka mo kanima face mask. Okay, pat na lang. Okay, okay. Pasensya na hararayo sa mga sakuyang hararayo ang mga sakuyang pigtitinda. So yan, ginagamit sa pangaral daw. Yan, martilyo, ayan isang gamit na martilyo. Pamay na lang kamo, pamay. Pili ning gamiton pag may mga maraot na buot kasi bala. Pag may mga type 1 ka pangaraldo na pukpukon muna kani. Pag medyo ini pili ning gamiton, pamukpok. Ayan, kaya pamay na lang kani 200 pesos na lang pamay. Yan, bagas. Gapadigdi, bagas. 2 kilong bagas, pamay na lang kani kung sa gusto, pre-deliver. 2 kilong bagas, 80 lang sa 1 kilo, bali 160 pamay na lang kani. Pamay bagas. Ini naman tulong taon na stock, maka sa gusto kani pamay. Okay. Pa-screenshot pa lang pa-screenshot. Okay. Mayo pa na mamay, daw. Garong mabubuklon sa tuwing negosyo. Paano daw mayo? Mayo pa Okay. Okay, ba din na kanimay hanger pamain hanger yan second hand so mga ipit na mayo na ta second hand naman tanggal ko naman si price niya so sa halagang na lang nasa 15 pesos na lang 15 na lang free deliver ayan pamain na lang hanger pa screenshot na lang mga lodi yan hanger 15 pesos na lang so bahala na kamo kayan PM na lang sa kuya kung siya gusto. Okay, may napapakitang piling online. So yan, sa mga sa mga opisina, kinakaipon nito ni bag, bag. Yan bag na lang dyan, bag o pa screenshot sa halagang 150 pesos. Yan. Okay, pamain na lang, pamain and pa-share. Yan pamain. Hindi na kamulugi, bag. Yan, bag. Kaya naman ang opisina. Ano yan? Waterproof yan. Waterproof dahil mababasa. Okay. Dahil mababasa yan. Okay, may free pa, may bullpen pa kaning daog. Yan libre na ng bullpen. Nasa halagang na lang niyo. Barato na lang niyo. Pamain na lang. Bilaw ko ng bullpen digdi. Ibanta pa notebook. Sa endo na niyo, pamain na lang screenshot. Pamain na lang, pamain. Okay.
So yan, natatapos na sa tuyang online selling. Ano? So, katinda online selling o mag-pin lang sa kuyang Facebook account, okay, o sa Facebook page. Okay, so yan, dako lang maraming salamat sa indo sa mga nag-attend kunyan ano sa loob ng 1 million na mayong nag mind kan sa tuyang mga produkto ano. So makikita magi mo, so next another day na lang naman kita ma-online ano. So si Baad sa mga nag-attend kunyan na 1 million turog pa ano, dahil pa napapagmata habang nagdadalan turog, kaya din na hilingan sa tuyang mga pigo online ano. So salamat man grabe sa mga nag-online. So kung si gusto diyan na mag-mine, mag-PM lang sa kuya ano, so pre-deliver pa. So yan lang, dakulan sa pasasalamat sa dapat pa ano may nakatubig 1 billion na mga viewers. So yan lang, maraming salamat. So shout out sa mga nagdalan dyan, ganyan ano, sa mga vloggers dyan, sa mga konsisa isa dyan na mga nagdalan sa tuya ano. So shout out sa inyo boss. Okay, natapos na naman tayo mga idol sa ating mga pampad good vibes na video naman ano mga idol. Kaya ngayon, maraming salamat sa mga nanood at sana nagustuhan nyo ang video ito. Ito ay pampad good vibes lamang at ito po ay sana makatulong sa inyo. At ito ay sana makatanggal ng inyong stress na mga nakatago-tago nyo stress dyan ano mga idol. Kaya maraming salamat sa inyo ano. Ngayon mga idol, ang video ito ay napawang pang good vibes lamang at katuwaan lamang no? At ang mga gamit ko dito ay yan po ay hindi ko naman talaga binebenta no guys, talagang joke lamang ito mga idol. Ka maraming salamat and God bless.